Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, kasama po namin si Sax. Hi! Tapos, nakabili po kami ng pizza. Ito is cheese curner. Ito ay Hawaiian pizza, ang paborito ng lahat. Mayroon din kaming footlong, tsaka burger from Angel's Burger. Na mayroong egg at cheese. Opo, At syempre, ice cream. ice cream kasi maganda itong pamari sa ice cream talaga ng mga pagkain na to. So bago kami mag-start mga ka-studio, pray muna si Sax. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. So, ayan po. So, hindi pa kumakain dyan. Tara po, sabayan nyo kami sa merienda namin. Yan, kainan na. Ito kay Sax, wala. Ah, Wait, yeah. Ito sa akin pang. Ito ba yun? Kain tayo. Ingat gabi, may yung kon. Kami, masarap. Egg. Masarap. Mm. Masarap ang Ito kuha. po, oh. Yan. Mayroong egg na mayroong cheese. Tapos burger patty. Mayroong hot sauce mo, lagay ko. Hot sauce. Pa, pizza inyo ba? Kang ka? Sinama namin ngayon si Sax dahil marami na pong naghahanap sa kanya. Burger. Sarap? Yan po, mayroong hot sauce. Sarap dito mo. Ano ba? Ah. Pepperoni and cheese. Kain po. Buy one take one, ito pa no? Magkano pa? ₱63 to. Dalawa na po. 63 pesos lang. You want this one? Kulang. Thank you, Bang. Gabi. Alberto's Pizza. Ito yung mga pagkain na mura na masarap pa. Isang buong pizza, ₱150 lang po. Ito rin, Bang. Ano to pa? 11? 11 inch? 11 inch yung in-order namin. Kain ba gabi? Kapok. Kalot na ako na cheese ba? Cheese o nga pepperoni. Kuha ka pa, oh. Marami pa sa'yo, oh. Wow, ang laki. Napay. Sige, ipatong na diya. Yan, mahilig si Sax sa pepperoni. May mag-helicopter na ni nga pizza. Kunin ko siya ng ice cream pa. Ano sa'yo? Chocolate, mango, or obe? Kanyang kanya, chocolate. Mm.
Maubos kaya natin to, Pang. Yummy. Sarap. Yummy? Ito be, ngayos papa di be ha. Oh, Si Muha. mami kaya na ba? Mami. Yan. Mami gani. No. Mami na cheese. Hmm. Mami ang cheese. Wow, ubi sa'yo pa. Ang chocolate kay best sa ice cream. Best part sa ice cream ang chocolate. Ice cream. Chocolate yung favorite mo, Sax? Mango di ay? Mango rin? Itong ice cream po, 120 pesos. Yung bili namin dito sa Chocolate and mango. ice cream. Yan, try natin yung sarap na Sarap. Hawaiian pizza. Bigyan kita. Ay, small chair, no? Small nga chair. Double na sa'yo. Maliit daw na upuan, sabi ni Sax. Small chair. Kain ka pa, Bi. Yan pa, tatlo sa'yo. Wow. Wow. Sarap Ito yan po. lagyan na. Paano nang gani? Tapos, Tatlong Hawaiian pizza. Grabe ito, ma. Sarap. sarap. Pizza and ice cream in my mouth. May ginawa ka ng bagong edit, Be, para pang-upload sa ano mo? Channel mo? Meron na? Ice cream. Mm. Melted na. Melted na. Oh, Bilisan mo pagkain, no? Sarap, no? Right, melted. Puntahan nyo pala yung channel ni Sax. Siya lang po nag-edit sa mga video niya. Abrasax TV up. Magtira ko mango. Halagi. Mango. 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 Pahimit niya eh. Hug. Hug ang husa. Kaunak. Mango ako ah. Bilis matunaw mo. Mainit kasi ang panahon, pang. Masarap talaga to pag mainit ang panahon ba. Refreshing. Refreshing. Meron ba dyan, no? Dalawa lang mo. Grabe ang hibi nito nung pagkain natin, no? Bilis ang busog, no?
Excuse me po. Yan. Harap ng pineapple talaga ta. Kapal. Kulit. Ano sa'yo? Chocolate ako ah. Mm. Mm. Kain kami. Napay mo dagdag. Ba. Mm. First day na sa pizza. Nakulano sa pizza. Kuranan ko sa pizza. Masarap din yung ube, be. Yun. Kawalan kay ganahan ko sa chocolate. Muna ko ni burger be. E para marana ni pizza burger. Wala ang burger. Wala ang burger. Ube mo. Bigyan kita. Thank you, Pang. Tukaan ka na. Hinay lang. Kaon. Kapit na marot. Kapit na roto. Batang sa darapa. Sa white. Mukha ni. Ano na ko na. Next. Kulain ha. Nasaan ni? Jadi anak. There. Jadi yang tebutay mo ha. Oh. Wow. Laki. Yan sa iyo yan ha. Tungo. Pero di mahulog. Sa'yo na yung dalawa, Pang. Meron pa ako dito isa. Ubusin na namin to. Ang dalawa kay Sax yan. Gusto mo ito, Beo? Pepperoni. Apa yung Ano ka? Buka. Ubusin ko na tong hot sauce. Hot sauce? Busin niyo mong hot sauce? Ito silog sa kuhan, ice cream. Pa. Ice cream. Lanay na. Hinaya lang diyan. Hinaya lang kay sabak ngayon kuhan. Meron pa dito. Sara ha. Chocolate. Chocolate lang sa'yo. Hinaya lang naka. Pakuan na sa kutsara. Po chocolate. Ayan, pasensya na po ang gulo namin. Ayan. Ay ko lang kuhan. Mura mag-naibog sa akong ice cream o. Murag naibog. Or rock. Ayan.
shout out muna kami. Special shout out muna tayo mga studio sa dalawang tao po na nag-support sa channel namin po. Nag-send po sila ng super chat sa premiere namin mga sa last video po. So shout out kay Noipi Eats. So nagmumukbang din po yan. Ang sarap ng pagkain po na puntahan po natin mga studio. Tapos special shout out din kay Norms TV. So nagmumukbang din yan si paring Norms yung kakulab natin. Maraming salamat po sa super chat nyo po. Ayan, maraming Nayan, salamat Andi. po. Ayan, greetings muna tayo. Happiest birthday po kay Salve Tabenas. June 15 yung birthday niya. Ayan. Advance happy birthday po. Advance Bukas to ma-upload no? Happy birthday. So happy birthday. Kapay joke. Shout out Ivan Quinones, Caitlin Yuto, Catherine Gaviola, Mary Jane Binlot from Riyadh, Rachel Ganuza, Jericho, Maloy Tabuyan at Family Tabuyan from Samar, Leyte, Joanna Acabal, Jan Gregorio, Lovely Dacayo, Jebs De La Cruz, Ay po. Saldua Maricel, JJ Canlas from US, Lily Villamor from Lebanon at sa Family Villamor, Blaze Joseph Labrador, Art Sign, Maria Mercedes Patanaw, Toxic Boy, Himikay Hijiri, Ella Valientes from Quezon City, Macy Calma, Jenny France Gambua, Emeline Ano sa man mo eh? Oh, ay, badayon ng ganun. Naigot si Papa Nere. Emeline Pasco from Bahrain, Irene Balermo, Shali Gracia, Atibing from Davao City, Kuya Arjo TV, Ju Morales from Tangob, Paul Tangob. Cervantes, Maria Teresa Opulencia at sa mga friends niya sa Hong Kong. Hello po sa inyo. Mahinay Family, Aliana DC, Eileen Barba from Madrid, Spain, Amina Yosef from Bahrain, Jubilee Adela from Dumaguete City, Kenzo Soto from Angeles City, Pampanga, Janine Dubungko, Roberto Madersi from Mindanao, Arfazad Dinamak from Dumaguete City, Mr. and Mrs. Gary and Diana Beach, King Cruz the Original, Imar Istariha Vlog, Archie Sintos from Cordova, Cebu. Hello po. Cordova. TJ Ruda from Caloocan City, Dreamer Believer Vlogs, Jemima Kauli from Tagum City. At Tapos, Happy anniversary, advance happy anniversary po sa June 29 kina Busing William Jacinto at kay Ma'am Proilin Cansisio from Sacramento, California, USA. So yan na po lahat, no? Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa matinding merienda po namin today. Kasama namin yung makulit namin anak. So yan po, dumi ng mukha dumi niya. na ng mukha. So, bye-bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang. bye!